guys, so nakalas na natin lahat. So chassis na lang ang natira. So shout out. So ito na yung mga ano natin, pinagtanggalan, no? Utility box, yung makina, fuel tank, mga rim, tsaka yung shock natin, nakuha na yan. Alright, ayos ayos. Guys, so ito yung gagamitin natin na pintura, no? Yan, so Anzal urethane paint primer. Yan. Ito yung hardener nya. Ito yung thinner. Right.
So ayan guys, no, dito na yung mga pyesa natin, dumating na sa wakas. Kompleto rin natin sa tinatagal-tagal ng paghihintay natin, no? So dito na yung mga ano natin, ito yung shock, muffler, chain and sprocket, swing arm, ayan, alloy. Tapos yung ano natin, no, front fork. So, tapos ito yung mga ano natin, yung binapping na ano, crankcase, no. Ayan. Tapos ito yung ano natin, no, bago pinturang chassis. Alright, so bubuhin na natin guys, no. Alright guys, so update tayo guys. Ayan, na-install na natin sa harap yung gulong, no? Tsaka yung front fork natin, yung front shock. Tapos dito sa likod, swing arm, ayan. So sunod, kabit natin yung ano guys, yung dito, shock. Right.